May kusina. May mga lagayan pa ng saging, ano. O, lagayan ng telmo sa inyong pag nalalamigan ka, may lutuan naman dyan. Saka hindi siya malamig kuya pag ganyan na kahit mataas. Yan, ito yung higaan nila, oh. Tol. Ito yung higaan nila, oh. Video, ano, tol. Hindi siya malamig. Kaya parang sabi ko, Nga lang, hindi ako makaka-straight. So, paano sila nagkakasya? Dalawa sila. Gusto mo pang pa-demo, ah. Paano? Dito, nakaangat ng ganun. Nakaangat siguro ng ganun dito. Ang ganyan. Gawin ko nga ang lodging yan, kuya. Paano, no? Grabe. Ang hirap pag ako iniisip ko, paano kaya sila nagkakasya? Mga kabiyaya, mga kwelan, dito tayo kay Nanay Emma, yung tinutulungan ni Boy Sardina, si Nanay Muscle Control. Ha? Queen of Muscle Control. Bubulol pa ako. Ikwento mo kung bakit muscle control. Ha? Panoorin ka mo kay Boy Sardinas. Panoorin nyo na lang kay Boy Sardinas kung bakit ba yung ganun yung AKA niya, no? So, eto, napansin ko yung bahay niya, sobrang liit. Anong tawag dito? Tan house. Toy house kung tawagin kasi sobrang liit talaga. No, ito si Nanay Emma. Oh. Nanay Emma, ay nanay, kamusta ka na dito? Maulan-ulan, Nay. Kaya nga po kahit anong hirap, nagtitiis lang po kami din. Ang sabi nga, kung hindi ka magsipag, hindi ka rin aahon. Tama yan. Nanay, ilang taon na yung bahay mo na yan? 2 years na mahigit po. 2 years na yan? Oo, mga 2 years and 3 months. Ikaw lang gumawa niya, Nay? Opo. Ako lang po. Kaya nga marami siyang breast dahil sabi ko, bumagyo man uli, hindi na ako... Paano nung mga malalakas yung hangin? Hindi, Yung, naman siya po, parang lumalagpas na lang siyang ganun. Tapos hindi rin umuga dahil marami akong binibreast sa loob. Sige, Nay, pasok tayo, Nay, dali. Pakita mo sa amin ang loob. Tsaka kung paano kakasya ba. Kung paano ka gumagalaw dyan. Ang liit ng pwesto niya. Ganun po, tapos... Ito. Pag nakatayo po ako, diretso akyat, ganun. Diretso akyat na dyan. Tapos, ang lakas ng ulan, kung sa tubig naman, nakapaglaba ako dahil sinasahuran ko yung atip na yan. May sa atip na lang ako umaasa po ng tubig. Itong na to. Panghugas ng paa. Ano tong kabila na to, mga sa iyo rin yan? O sa akin din. Ba tayo nyo matulog dyan? Lahat ng gamit po namin nung nabagyo, nalabahan ko, nalinis ko, naipasok ko po doon. Hindi na kayo magkasya dyan? Kasi hindi na talaga magkasya po dahil nakita naman po ninyo nga, ang liit talaga, ako lang ang gumawa ng babae. Pero tabla po siya. Ang daming brace na ya. Ang dami nga, ito pa nga po, binibrisan ko So, ang tibay niya rin, no? Guys, ang tibay niya. Kahit kung maugain mo, di mo pa mauga. Oo, matibay siya. Kaya sabi ko nga, Panginoon na lang kaya siguro ang tumulong sa akin. Kaya umaasa din po ako sa Panginoon talaga. Hanggang ngayon, hanggang ako mahininga. Kaya gayahin po ninyo ako na huwag tayo makakalimot sa Panginoon. Kasi ang importante pala po pagdating ng kalamidad, tatawagin mo, nag-iisa lang siya, si Apo Jesucristo. Tanong na, Nay, ilang taon na ho kayo, Nay? 53 na po. Ha? 53. 53 si tatay? 64. 64 na. Ano hanap ba nyo rito, Nay? Nanananim-tanim lang kami. Ayun na nga po, may kinuha na siyang para sa inyo. Ayun, no? Kamoting ka, talbos, may uwi sa Maynila. Yan, thank you kay tatay. Sarap niyan. So, 63 na pala si tay. Ikaw, tay, ano trabaho mo dito, tay? Ay, pang araw-arawan lang. Pag may magtawag magtrabaho. Anong bang skill nyo? Bahay? Yung gagawa kayo? Magtabas-tabas. Kung minsan maglibor. Sa bukid. Maglibor din sa construction. Yun po yung tawag dito yung mag-harvest ng palay, gano'n, maggawa ng pilapil. Harvest ng saging. Sabi. Yun pala yung araw-araw yung hanap buhay dito. Pag may magtawag na maglibor sa construction,
Pwede rin. Ito na po Gawa din kayo. Sa handbag pa. Ay, danin mo dito. Okay, nanay. Ito na yun. Lagay mo sa ano. Nakahingi tayo ng gulay pang uwi sa Maynila. Mamaya, nanay, akyatin natin yan dyan. Akyatin natin yan dyan. Di ba, Langka. ikarga mo to pang Langka. Langka? Oo. Sige. pang. Daanan nyo na lang doon, sinan. Sige po. Sige po, salamat. Ano sir, kuya, panglaga mo. Hindi na, nay. Marami kaming saging doon, yung ano lang. Okay na yun. Okay. Ang tibay ng pagkakagawa dito ni nanay ng ano. Sa 2 years and 3 months po, ang masabi ko, talagang hindi na ako takot kahit ganito ang kubo ko. Nga nagtitiis din ako dito dahil sinister nung nagkataon nga na sa Negros. Nasa Negros nun si tatay. So solo ka lang dito noon. Opo, Kaya ikaw lang yung gumawa nito. opo dahil Kauwi ko lang nung September. September lang ako umuwi. September? Oo, ito September lang. Anong trabaho nyo doon, tay? Ay, nagbakasyon ako na sa mga anak ko. May anak ka po. Si nanay? wala po akong anak. Bali anak niyo po yun sa ano. Okay. Biyudo po si Mister. Biyudo. Kaya nga sabi ko, ang daming Nung babae. nakaraang buwan, doon din ako sa Bulacan eh. Kaya bihira lang siya po dito. And then pag uwi niya, balik na naman kami sa site doon. Na hinahawakan namin. Kahit konti lang po ang sweldo, pinagtitiisan po namin. Magkano binibigay sa inyo doon, nay? 2,000 ang buwan. Isang buwan, 2,000 lang. 1,000 square meter lang. Libre naman po sa pananim. Ganun pala yun. Libre naman po sa pananim. Amin naman din yung tanim na. Yung tanim sa inyo yun. Opo. Kaya, parang pagkuhaan lang ng kabuhayan po. Kaya ang sabi ko po, Para pag para ba, kami, wala kaming gulo. Kung hindi, kung gusto ni Mr. bumakasyon, kung may kunti siyang hawak na pira, Ilan po anak niyo doon, tay? Hindi kayo kita. Dito kayo. Yung doon sa Bisaya, 2. Yung isa sa Mindanao, yung isa naman dito sa Bulacan. Ilan taon na po yung panganay niyo? Magpupurti na. May edad na rin. May anak na nga. May mga apo na kayo doon, lahat. Binata na. Yung bunso nyo, binata na. Binata pa yung bunso. Wala pa asawa. Wala, mag-30 years na. Kaya ano trabaho nila doon, tay? Ay, yung panganay kong lalaki, may negosyo din. Kahit pa paano sana matulong-tulungan din nila kayo Oo, dito. yun naman, ano. Nagbibigay din naman. Kaso, syempre, probinsya din nyo, hirap din yung buhay doon. No? Saka yung ibibigay po, yung parang allowance lang, panigarilyo ni Papa, pangkape yun lang, tapos kung makawaya naman, nagbibigay rin ng si Mama doon. May ulam, may magpadala din ng karne. Hindi rin, at least hindi kayo nakakalimutan, no? Kahit pa paano. Eh, itong February, pabalikin ako sa Bikundi na. Kasi busy ako doon, may trabaho ako, manananim pa ako. Kaya ang Kasi dito naman sa probinsya, pag masipag ka naman dito, hindi ka magugutom. Ay, oo naman. Ang problema dito, bigas. Oh. Kasi sa ulam, ang daming ulam. Totoo yung Sariwa sinabi pa. mo po, ang bigas, ang problema dito. Pero kasi pagdating sa ulam, libre na po. Lumaki din ako sa probinsya eh. Sa ulam kasi, gulay, tapos isda. Kung isda, marami naman dyan. Kung magsaga-saga ka lang dyan sa mga sapa dyan. Oo, Diba? mahilig din ako dyan. Sa gabi, ilaw. Oo. Eh, nung araw nga, may kurinti ako eh. May dikuryenteng ano na yun, Pero nung maganda eh. binawal po, hininto na po niya. Bawal na ako kasi ngayon yun eh. Uy, Michael, dito na kaya tayo mag-set. Kasi kaya Ito, Michael. Sakto lang yung katawan mo dyan Saktuhan lang to eh. Yung tabas ko, naman. Siguro kapag dito ako tumira, kailangan ko magbawas ng mga ilang kilo bago ano. Pero ang tibay ng bahay ni nanay ah. Lang kasi kumain. Ang tibay ni nana, ang tibay nga oh. Kargahan Walang po alog. ng isang sakong bigas, hindi pa to uuga eh. Paano yun tayo? Pag uwi mo, gulat ka, may bahay ka na. Ay, pagkalis ko, yun na ako na iniskilitong ko na daw. Siya na lang Bali, siya na lang nagtuloy, si nanay. Isa nga natutulog nun nay, wala pang bubong to. Ako lang mag-isa. Ayos pa naman ito dati. Okay pa naman tong kabila dati. Gising na, kapit tayo. Yung- Sabi ng kapitbahay. Yung bumagsak na yun doon, nandito yung mga gamit. Tapos, yun ang inuna ko po, matulungan, didingan. Pagkatapos nun po, nakabili ako ng yero, na kahit manipis man lang ang amin na makasib lang ang gamit. Ito na, pina-skeleton ko niya. Bago siya umalis, itong kubo na Yung to. makapal na yan, bibili na. Ang ginawa ko po, yung mga islablat, binigay man sa akin ng pinsan ko, tinabla ko para tumibay. Din ako na po naghanap ng ipin. So yun nga pala, no, at may sponsoran to nila Lolo Woods. Mami Sharma. Mami Sharma, yan ang pangyero nila dun sa bahayin po.
Ah. Yan yung makikita. Yan. Yan po yung, ano, dito nga kitang-kita na eh. Yan o. Yan po yung Parang gusto ko na nga po, papabubungan. tibayon yan talaga. Tibayin nyo ng gusto yan, Nay, para ano. Kailangan po talaga namin yung So, ganda nga yan, pahiran nyo yung poste ng ano niyan, langis. Yun na nga po. May ano yan, may lason yan si Bob. May lason yan sa babaw para walang hanay. Kasi Nag- ganun din kasi sa probinsya namin. Minsan nga binababad namin sa ano yung mga kahoy. Maganda nga Sa sana mga ilog, yung may mga Oo. putik-putik, yung ano ng kalabaw. Ibababad Gusto nga sana pa. namin Oo. po yung mai-flooring man lang kahit kunting simento. Wala problema yan. Talagang pambiling simento. Saglit mahal lang ang yan pag materials. ano. Malay nyo, may dumating pang blessing. Huwag Sana tayong... nga, mawaan ako ni Mami. ni Mami Share na. Silang mga nagtutulong. So tayo, magkano araw mo minsan sa pag, halimbawa, inupahan ka isang araw, Mayroon naman. maglinis ng Mayroon- pilapil, Mayroon naman 500. 500. Libre kain. Sa pilapil yun. Kahit siya magtabas-tabas ng sigingan. Ng mga maglinis ng mga taniman, mga sagingan, 500. 100 lang po. Kaso lang, hindi diretso-diretso. May isang linggo, dalawang beses. Ah, Sunod linggo putol-putol din. Sunod linggo na naman. Kung minsan, isang buwan. Hindi araw-araw, no? Eh, Hindi ko na rin kaya pag araw-araw. kasi nung panahon na nagaganyan ako, ang bayad sa akin, 150, 200. Nung araw. Nung araw pa yun. Nung ngayon, Eh, 2,000, mga 2000, mga 2005, gano'n, Oh, 6 yan. Hindi pa, ang year. Eh, mura pa bilihin nun. ngayon lang man tumaas na. Eh, tumaas yung ano natin, tumaas yung bilihin, tumaas nga din yung sahod, pero wala din, parang ganun din, Wala. useless din. Wala rin. Mas maganda pa noong araw dahil. Mababa sahod, pero mababa din bilihin. Oo. Panty na nga lang dito mataas eh. Ha? Panty na lang dito mataas. Panty na lang. Wala kang mababa. Busit ng panty. Wisit na to. Ngayon si nanay, nandun na siya. Si nanay, oh, ang bilis umakyat sa taas, ah. Palibasa payat eh, no? Purya usog! Yan sila tatay. Sa pag-construction, wala, ano yung skill mo, tay? Ano lang, marunong naman ako Libur magsukat-sukat. lang po. Ah, labor lang din. Libro lang, hindi ko naman kaya Magmason, Oh. magka-karpintero. Anong araw, din ako, nagkarpintero din. Parang Hindi halata kay tatay na 64 na, no? Eh, dito sa bundok yan. Hilig Bagay. sa bundok eh. Kaya doon ako sa probinsya, umuwi ako, sabi ko, anak ko, hindi ako pwede dito na. Oh, ayaw hindi ka pwede nga, pagkabuuin ng anak niya. nakapahinga ka lang. Ay nako, mamamatay ako dito. Hindi hinahanap-hanap talaga ng katawan mo, eh, no? Oo. Iba rin kasi yung nakasanayan, eh. Yan, nakabalik na dun sa Yung trabaho. nandun ako, Pre. isang buwan. Tapos pagdating ko dito, buhatin ko yung 40 kilos ng simento. Hindi ko na mabuhat. Hindi ko kailangan na mag-exercise. Oo, kailangan na, ano, kalso. Kaso, 2 buwan. kalso po, dahan-dahan po kayo. 2 buwan, walang Pinagbabawas trabaho. kayo. Kain, tulog. Pero kung Alas sa 9 pa lang, trabaho, tulog na ako. ma-exercise ang katawan niyo. Hindi, tsaka iba talaga klima dito. Ako nga, ang sarap nga mag-stay dito, eh. Kaso yun nga lang, may mga trabaho din kami sa, ano, Maynila, may mga pamilya na kailangan na sikasuhin doon. Kaya, hindi pa makapag-stay dito. Pag may time mo, pasyal-pasyal So, po akyat tayo kayo. sa taas, gay. Akyat tayo, akyat. Akyat ako sa taas. Yan, busy si Boy Sardinas. Ano, bigyan kita. Hindi na ako na. Kaya ko dadaling ko doon. Tignan ko kung gaano ka. Ano. Pawak na lang nito, tol. Sagda na, baka bibigay. Hindi yan. Oh, tatay, ano ibig sabihin mo? Baka bibigay daw sa amin, tatay. Hindi yan. Kaya ko niyan, tay. Bakit na yan Tapos yung kanina? kabilang Oo. mga. Ay, sa'yo yan. Naman yan. Kaya yan, Hindi, tay. hindi kaya nila. May pako pa naman. Bakit Hirap. siya kanina? Kaya tayo. Sa bahay nila eh. Akyat tayo sa taas. Sige, akyat Tingnan kayo. natin kung gaano. O, yan, o. Ngayon po kasikip dito. Yan. Talagang ito lang nga po, nabagyo din to eh. Yan, o. Ito niyo yung, ano na yan, yung butas na yan. Tanggalin din po na. Mayroon ba akyat doon tayo. bang pili-pilian mo silang Akyat malaki-laki pa tayo. nga? Yung malaki, para... Ano, ako nung kimuko. Opo. Sige. Yung malaki pa nga mura pa. Para grabe. Yan, nagluluto pa si nanay, oh. Kailangan dito. Dandahan ka. Yeah, dahan-dahan na. Yan. Oh, di ba? Sige, ito yung loob ng bahay nila nanay dito. Daming saging na yan. Tapos dito na rin sila nagluluto. Tapos dito sila umihiga. Wait lang. Hawak tayo. Yeah. Pwede ka maupo sa kama, pwede ka sa katwikoy. Halit tayo. Yan ganito. Grabe.
Ang sikip. Huh. Yan. Sana makakapagawa pa rin po yan ng 3 hours na galing. Grabe oh. Para lang sa inyo. Fried. Sobrang sikip guys. Yan ganito ito yung mga gamit nila. 3 hours. Yan yung mga baso. Natakot ka. Yan. Kami ganyan, yugan kami mag-asawa. Ano tol? Oo, Kasya pala tayo dito. Tirap-tirap ka ako nga. Ang dito pala kasi umiin dito na. Oo. matibay yan. Diba? Wala nga. Sarap dito no? Sarap, di ko na lang dito. Ha? Hindi ka naman makagalaw eh. Higa tayo dito. Kaya tatlo pa kayo dyan. Diba? Ay, kauwi ko lang. Di pa makapag-iwas. Nanay, di ba guguhot? Ay, higa ka dyan. Kasya kayo silang dalawa dyan? Ha? Mga apo ko nga. Dalawa kayo na i-cash dito. Dalawa kayo dito, Nay? Oo, mga apo ko nga. Gulong-gulong kami dyan. Ang nililikot ng apo ko. Diba? Siya lang kasi nagawa nito. Eh, paano sila magkakasya dito ni tatay? Kasya yan. Mga apo ko ang lilikot niya. Grabe guys. So, ito yung higaan nila dito. Sa taas. So, minsan dalawa sila. Nandito pa daw yung ibang apo. May kompleto din naman, kompleto rin. May kusina. Oo, may kusina. Tingnan nyo naman, no? May kusina. May mga lagayan pa ng saging, ano. No, lagayan ng telmo sa inyong re. 1, 2, Pag nalalamigan ka, may lutuan naman dyan. Saka hindi siya malamig ko yan pag ganyan na. Kahit mataas. Oo. Yan, ito yung higaan nila, oh. Tol. Ito yung higaan nila, oh. Video, ano, tol. Hindi siya malamig. Kaya parang sabi ko, Oh! Nga lang, hindi ako makaka-straight. Hindi. So, paano sila nagkakasya? Dalawa sila. Baka gusto mo pang pa-demo ah. Paano? Dito, nakaangat ng ganun. Nakaangat siguro ng ganun dito. Ang ganyan. Gawin ko nga ang lodging yan, kuya. Paano, no? Grabe. Ang hirap pag ako, iniisip ko, paano kaya sila nagkakasya? Kuya Yan. Michael, Sobrang liit nung higaan nila dito. Tingnan pa natin to. Oh, mabalingan pa namin to. So yun, thank you at mega love shoutout kay Mami Leticia, kay Mami Lulu Woods, kay Mami Sharma, kay Mami Marlene. Yan. Shoutout na rin, shoutout ko na rin sila Ate Para, Muhammad, sila Mami Rena Baher. Yan, shoutout po sa inyo. At sa lahat yan, Ate Luy. Yan, sa Alegre, yan, shoutout din sa inyo. Sa lahat ng supporter ko, mega love shoutout. So, no, grabe yung ano nila dito. Grabe yung hirap nila dito sa kalagayan nila. Eh, sa probinsya naman kasi, may masipag ka lang kumuha ng mga kawayan, ng mga materialis dito, mga kahoy, masipag ka lang. May makakabuo ka ng bahay kahit ganito lang kalit. At ayun, buti nga kamo hindi na tumutulo. May trapal pala sa labas. May trapal pala siya sa taas. So yun, baba tayo guys at tignan natin kung makakababa tayo dito. Ayan, tignan natin dito. Lagay muna natin dito yung silipon. oh, yung bunga niya yan, yun na ang magsuhi. Huhulog na yan sa tubo. Oo, ilain mo na. Uy. Pero yung bunga niya, Hirap, grabe. Sobrang sikip. Hindi ko maiikot yung katawan ko. Hindi ko maiikot yung katawan ko. kailangan malaki. May bintana na. May labasan din ng usok para hindi masakit sa mata yung usok, no. So ayan, no. Yan na po yung ano para makita niyo yung higaan nila. Kapag ako yung umiga, isa lang ako. No? Kaya yun. Baba na tayo guys. Baba tayo, baba. Bumaba na tayo. Ako ang magdalok na i-hold man sa pier. I-hold nila. Hindi nila palusot sa Maynila. Iningal. Grabe. Ito yung ano. Dapat ito na ayaw mong gawing kusina, Nay. Ayaw mong gawing kusina. Una po dahil nilalagyan niya ng manok. So ito nga pala yung pinapagawa nilang bahay na nag-sponsor yung mga sponsor ni Boy Sardinas. Yan ito. Pakita na rin natin. Yan. Yan o.
So dyan po, ilang yero yung sponsor dito, tol? 10 yero. Yan. From Mami Lolo Woods and Mami Sharma. Makapal na yung bibilin mo para ano. Oh, ito malaki-laki na to, guys. Yan sa mga nice po mag-sponsor na kung sino po kahit magkano or kahit napakapangbigas lang nilang mag-asawa, kontakin nyo lang po si Boy Sardinas Michael. Ha? Hindi, kung gusto nila rumekta sa'yo, kung naman sa akin din, J. Guevara, yung Facebook ko. Paabot dito Oo. magpaabot kay nanay. Kung sino gusto magpaabot ng konting tulong kay nanay sa pangyero, panggamit nila sa loob ng bahay, ngayon nga, sabi nga ni nanay, sana kahit ng plato. nalagayan ng plato or bigas, kung anong gusto na itulong. Ano nga Facebook mo, tol? Para kung sakali din na hindi nila makita. Boy Sardinas TV. Ayan, Boy Sardinas TV sa kanyang Facebook page. Yan. So, Sana po yung maliit na... kasya na rito 10. 10. Oo. Tapos yung dingding, ito na lang yung kawayan eh, no? Buho po yan, buho. Sa inyo kinuha yan, Nay? Doon sa lupain ng tiyuhin ko. Libre lang. Libre lang po. Siya lang nagbuhat. Ako lang po ang naghakot. Grabe, no? Dami na, no? 200 Yung pilaso bahay niyo. po yan. Ito kasi daw, puro gamit po yan. Kaya hindi na nila punong-puno na ni gamit siguro, mga damit-damit. Hindi tayo. Medyo may kadulasan lang ngayon kasi maulan. Paambon na. Maambun. Yan na yun yung bahay ni nanay. Yung biruin mo, nakakit ako dyan sa taas na yan. sobrang liit. Bye. Ay, ito yan na yung mga buhunay. So, ano to, pang dingding? Pang dingding po yan na pinagtisan ko talaga po para makita ninyo nga ako'y tapat sa... Saan pa kumukuha, Nay? Doon sa Malayo? kabilang bundok po. Kabilang bundok pa. Opo. Doon pa, doon yun. Yung makita mong bundok na yan po doon sa kabila. Gubat pa yan. Tapos bubuhatin mo mapunta Within rito. 3 days ko po nga 3 days. nagawa po at nahak. 3 days. Opo. 3 days po. Alam to, pero parang kulang pa to, no? Tol? Kulang naman to, konti na lang. Wala kuya, mabigat iyan. Oh, di mo. Di ba buka? Ang lakas mo na ya. Kuya, usog po. Kahit payat lang si nanay, yung ang lakas niya magbuhat-buhat. So yun sa mga nais mo may mag-sponsor pa kahit mga kung magkano or mag-ano lang yung ibigay nyo kay nanay. No nga pala, may bibigay nga pala ako. Oh, nakalimutan ko na. Ito na, pangdagdag mo. Pangdagdag mo, 500 pesos. Yan, God bless you po. Thank you very dagdag mo much. dyan sa ano mo. Sa yung panggastos-gastos Yun na dito. nga po talaga habang naghahakot ako niyan eh. Bibili na lang ako ng ulam kahit noodles man lang po. Ay, bumili na kayo ng karne. Malayo kasi sa baryo po. Hindi, yung gawin yung adobo. Alam nyo dati sa amin, sa probinsya namin, bibili kami 1 kilong karne. Adobohin namin, walang sibuyas. Rekado lang, bawang, toyo, suka. Tapos, iyahatan yun, pang halo-halo sa gulay. Pwede siguro po upang once a week lang po. Dahil yung mister, Hindi naman napapanis yun, di ba, tol, pag inadobo? yung mister ko kasi po high blood, kaya umiiwas din ako Hindi, naman. kung konti lang naman na pang ano lang ba, pang makalasa ka man lang at least, di ba? Pero sa totoo po, tapatin ko na kayo, mas maganda ang gulay. O bagay, totoo siya naman. Kahit naman sino tanongin eh. Oo, ang gulay nagbibigay ng malakas na resistensya kay sa 64 na edad ni Mr. ko niyan, nakakadalawa pa. Ay, mahirap grabe, sila. mga. Oo. Nakakadalawa pa ba, Nay? Nakakadalawa pa yan. Nakakadalawang ubo. Nakakadalawang ubo pa, Nay? Ay, grabe. Ang tindi pala. No. Sa gulay lang yun. Ay, yung ano nun. 64 na siya ngayon. Sa gulay si tatay. Tay. Nandun. Nakakadalawa ka pa pala, tay. Ay, buti hindi naman nagigiba yan. Hindi naman po. Dandahan lang, hindi mo yumugyog. Ay, dahan-dahan lang ba? Dahan-dahan lang daw. Sa muscle control lang po. Ay, yun lang. Yun na yun. Sa muscle control lang. So, pag salpak, dadaanin na sa muscle control yan. Bilisan na niya kasi ang matanda, habulin ng matanda. Ay, lako si Lanay. Oo. Nakakadalawa ko daw si tatay. Nakakadalawa pa So, yung kailangan maggulay lang gulay ng gulay na may sabaw. Basta gulay. Malakas ang resistensya ng gulay. Kaya Kasi ang mga gamot pala ng mga ininom nating vitamins, sa gulay din naman kinukuha. Ang vitamins.
Kaya totoo po yan. Ako, So yan, nagsasabi sa ako. mga kinakapos dyan, maggulay lang daw kayo ng maggulay. Mas maganda ang gulay po kaysa karne, lalo na ang mantika. Paano nung bata-bata pa si tatay? Siguro nakakasampu yan, no? Anim. Anim! Bilang na bilang talaga, Ay, alim. siyempre sa araw, kumukuha rin ng dalawa. Grabe sa araw, Nay. Oo, iba pa yung Kahit gabi. palibasa, malamig dito eh, no? Tingnan nyo ba naman yung view dito, guys, eh, no? Sobrang Nagpapags nga po. ganda nung ano, tsaka nasa taas kami, nasa taas baba kasi puro bundok paikot. Tsaka yung hangin dito, presko talaga eh. Kaya ang sarap tumira eh. Oh, Nay, pwede ko ba upahan yan? Aray, may... Oo ba? Upahan ko dyan ako O matulog. sige, kaya ayusin ko yung ate para pag nagbakasyon ka dyan, ka muna magpahinga. Hindi, meron naman doon Sinabi ko kala. naman nga, walking Meron naman doon kala Boy Sardinas, Nay. Okay, Okay. open sa yan. So yan na, hanggang dito na lang yan. At sa inyo, maraming salamat. Bye-bye. Yan, sana matulungan natin si nanay kahit sa pang materialis lang nila. Yan po yung kanilang pinapagawang bahay. So may nag-sponsor ni dyan. Thank you sa mga hero abroad natin. Yan, OFW ng mga sila Lolo Wood, sila Mami Sharma, Mami Leticia na tumutulong sa mga charity project ni Boy Sardinas. At yan, pakisubscribe din po Boy Sardinas. Yan, at sila Kalso, Ate Dabing ng Davao. Siyempre, shoutout kay Boy Edison Butete. Yan, siyempre yan, sana may mapansin din to nila sa Rapi Tulpo. Yan, kahit paano mabigyan silang tulong, sila Pugong Biyahero. Yan, yung mga charity vlogger na talagang kayang magpabahay ng isang iglap lang. So, kasi kami, kung tutusin, kung may pera lang kami, hindi na namin iaasa sa sponsor yan. Hindi na namin kailangan pa na sponsor pa yung magsimula na kung may pera lang kami. Kaso syempre, small YouTuber pa lang din kami, nagsisimula ulit. Kaya yun. Dahil minsan yung tulong namin wala pa nga dun sa video na kinikita namin. Yung iba akala kasi, porkit nag-charity, malaki. Porkit nagbibideo, hindi po, no? Kasi yan, disclaimer tayo sa mga video na nilalabas namin. Pasangawa nga po maka 5,000 views kami. Nasa 300, 200 pesos lang po ang revenue nun para sa pagkakaalam nyo lang, ha. No. 200, siya, 140. Kaya parang nakaka-jackpot kami kapag umaabot, natutuwa na kami pag nakakaabot 5,000, 10,000 yung views namin. Sobrang laki ng tuwa na namin doon. Bukod sa, hindi naman doon sa kita, yung parang syempre sarap lang sa paramdam na kahit pa paano may mga nanonood. So, may mga nanonood sa amin. Din naman natin. O, ganun din naman eh. Pagdating ng sahuran, bibili namin bigas, 5 kilo, pang tulong din sa kapwa natin, di ba? Kahit paano, kahit sa maliit na bagay, nakakatulong tayo. So, yun. Maraming salamat. Don't forget to like, share, comment, and subscribe sa aming mga YouTube channel. At syempre, shoutout sa buong Team Butete, sa Team Biyaya, yan, sa Alegre, sa mga supporter ko rin, yan, sa mga sponsor ko, yan. Maraming salamat. Ingat kayo palagi and God bless. Bye-bye. Ayun, nabigyan natin yung pera. Yun, thank you. Mami. At panoorin nyo nga pala yung video kay Boy Sardinas dito. Yung update dito at yung may binigay siya kanina na para kay Nanay Maraming salamat. Emma. Nanay Emma. Nanay Queen of Emma, Muscle aka Control. Queen of Muscle Control. Ang lupit ng ano. So nanay, dito na kami. Bye-bye po. Yan. 1 milyong babae, mabuti kung may isa. Ako lang yata. Oh, yun oh. Yun oh. Oh,